Yes, hello mga subscribers. So, magandang umaga po. Ngayon po yung morning po, around 8:15. So, we make a sets for at least mga 7 about walking stock pics natin. Si Horacio Asyong Bingkang. Dito po sa Purok Press. Share na ako nila. Watch niyo po yung ano natin sa kanya kung yung challenge natin na 7 set above, eh makakaya po yung walking exercises. Kaya nila, magpagsalita ka. Balik ka ka. Hallelujah po ikaw, Diyos ng Panginoon, sa lahat po. Panginoon, sa pagbangon sa bagong Panginoon, ay kalakasin ng palang sa kinahan. Bless us, Lord God, ng buhay ng Panginoon. Bless po ang pamilya, anak, at buhay ng kaong kakilaan ng Panginoon. Especially, Lord God, kaya ang nasa ng Panginoon, anak, mga kapatid, mga pamangkin, Lord God, nagdalaga sa kanyang Panginoon. Bless them always, Lord God, and Father. Kung Panginoon ay samahan ng Panginoon, Lord God, sa aming ito, sa pangalan ni Jesus, na aming pagbibigas. Ike, Yasho! Jesus is baby na pala. Lahat tayo pa yun, isang bagay. Sigay, diba? Kung iulubol nga yung balik rin, diba? Ayan. Push. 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 Pero dito balato din ang bato. Ano? Balato. Yung pati mo, hindi ka tao eh. Wala ka yung mag-lagdis. Kaya ka mag-balato. Diba? Babalasin. Diba? Pwede mag-bilo na. Diba? Ano mo rin? Bukas na diba ako? Sige, bakit magagawa? Siyempre may ilok ko. Sa importante. O yun, diba yun? Akala ko. Exercise tayo, Apong Asyo. Every morning. Every morning. Nakuliit niya ka. Kaya ba, may ba? Sisigayo ka na, eh. Yan yung pinaka-pesa ng Apong Asyo. Apong Asyo. Ito na po, kita mo. Diba? Diba? Kita mo yung ito na, eh. Ba't isis ka ba na? May mamarapal. Okay, ba? Ngayon. Ay, naroon ka pa. Akala mo tayo sila. Wow. Ano yung ayun niya? Kaya ka. Eh, paano? Kaya ka kaya pelikula. Kaya ka. Kaya ka. Kaya pelikula. Yan, kasi Albert Kota. Albert Kota. Albert Kota na. Nagyan ka yan. Akala ka pa nila. Sabi ka na, bak mo. Hindi na. Ha? Hindi. Yan. Mukhang ko na ako po. Oh, One set. sige, ano yung po? Tulipo ka ng mga ilan. Matao. Tara. Hindi ako naman ka.
Diba? Hindi ko siya. Nakabagi. Ang mga masala. Yan natin, yan. Kasi kung bagi yan. Hindi ko mga babi. Yan, wala akong panahon. Ba't yung na? Tinanan ba ako kami eh? Nasu! Resume. Wow, dibo. Resume ka yan. Ha? Dalawang baso. Hindi ba kapag pinawa ka na yan? Na mag-stop ka pa. 2 sets po ito, 2 sets. Ano bang lepe? Ang baso. Yok makin. Sino? Eh, hindi naman yan. Buat ka, buat. May ilagay ko. Buat yung pa, buat. 2 sets po ito. Yan, is 2 sets for long walk. Kaya natin yung mga more than 5 siya kumasyon. Push! Kaway ka ba? Kaway. Nakalo niya, boy. Nakalo niya kanina eh. Ba? Hindi naman. Mabilis niya akong aso. Niya ako aso. Nakalo niya ka, gado. Ano ba yung programa ng mag-game? Pagkalari ay niya. Alo na. Oh. Ready ka do. Ready susunod do. Ay ka. Ready susunod. Susunod. Second guys. Yan. Nakalo niya ka, gado. Alo na eh. Straight ka kami at kukuba. Kailan makapulo na, pulo. Ulo? Wah. May painawan? Matakang kaya niya. Ano ito ba? Push! Orasyon patala. Push! Ang pasok! Malo! Sigara ang pasok. Ano na? Papapapas ka na. Tumawas ka na. Siyam na. Uli! Minsan bagla mo rin. Loka. Sino ba na ako? Sabi mo. Kaya ka. Kailangan ka pa. Wala, nakatiya pa rin. Ako na, ayahin natin. Diba? Dali naman yung tanong mo. Oo. Nakakalumang ito.
Ah, very good. Diba? Kagaling ng baka kasyo. Buwan yung positioning. Ayos siya. Diba? Ah? Oh. Eh, kaya siya. Buwan yung positioning. Driver, diba? Siyempre. Iguan yung, dati kanya mo. Iguan eh. That's proper. Oo, ganun ba? Ganun. Ganun. Buwan yung posisyon. Ang maglo. Nakakatatong sets na po ng ating mga walk. Long walk, siya po nga siya. So, pinag mo ng konti. Ang target po namin ito pataas. Ilong na raw. Mali na nito. Wala lang na eh. Sapa? Bakit pa kaya ba? Ito. Isa lang kasi bakit po kayo? Order mo tao. Basta pa, relax. Siyasa na kayo sa katao ba? Babo, babo. Kaya aso. Tama ka no? Oo. Bab, medyo kayo may bagyan eh. Yan. Kayo may bagyan. Yan. Yan. Wala mo ikay. Asyik sa lugar niya. Plus balik pak dia. Tanan. Baba. Oh, ready Bab? Oh. Tulay peda. Ito mag-block. Ready, 1, 2, 3. Kaya po ba siya? Diretso. Yan! Ang buli yung lakad mo nga siya. Kasi kita kang galis ka niyan, yung anak mo na eh. Wala ka pong galis eh. Bakit pa yata? Aluya pa. Kalimut na bigalan. Sabi ko. Kalimut na. So pang-apat na po ito ha, pang-apat na set na to, ng long walk niya, yan. So yung challenge siya po nga siyang Kalimut na kalimut. kakayanin niya yung ito pataas. Mag-develop yung lower back, lower limb. Relax na anesthesia. Pabilaan mo yun, yung slide. Lift. Tapos may. Tapos may kasi mag-food siya sa kakot mo, kaya Tapos may ako nito. Sabi, cherry na eh. ito, gusto mo sa mukha ko. Kaya mo kasi gusto nga pa ko dito. Huwag ka magkaigan namin. Bala. After, bala. Nabayan. Talaga. Kahit nga kayo mo ko. Doon. Baru ka dana ka. Doon tayo po nga siya. Pag tinapon ko ang mga kain nito, Oo. magaling. Siyempre nga, naman ko. Kaya naman na. Siyari mo muna mga kain. Hindi pwede mo ilaw. Hindi pwede mo ilaw. Hindi malapit ka mo. Simula ko siya. Hindi pa simula ko. Kalendar mo. Diba? Alam ko na, ito na eh. Sino may palakaran na eh? Kaya mga ko pa eh. Yan, palakaran na eh. Sakalay mo yan eh, ganyan. Kailan ka? Yung gumaan. Oo. Palado na eh. Ang galing ng gawin na ito. Bago. Mag-stop lang yun. Apat! O, pwede pagbahan ng gano'n. Oo, ito po, makalmana ka niyan. Dapat pa daw mo yan eh. Meron pa kanya. Hindi, dapat makapituya. Alin, meron pa kanya. Oo, hindi pa eh. Yung o'clock. Sige na, mas kanya mo. Ay na. Oo, di ba? Pero may gusto ko ano yan. Gusto ko. At namin. Yan. Paano? Mga dugo, baka kubayasin na ka na. Gusto mo ni Marami ba din? Baka kubayasin na ka na. Yung tayo Yan! Wala no? Masikali eh. Oh! Masikali eh. Oh. Nakabis ka, pagkaroon mo siya. Kanyang barbas na kami. Palima na, palima. Nakabit niya ka bakit yan? Ha? Kaya hindi mo makatulog. Lalo mo
Hanggang nakarap ko kami subscribe. Panood mamaya to. Panood mamaya to. Di ba? Pwede na kami magkandalan eh. Kasi naka 20 eh. Wala na eh. Wala kita. Kasama ko na agad kandalan. Agad ko na kandalan. Kandalan. Diba? Ini pa muli. Kaya pa, di ba? Padsets. Kumaya ka niyan. Di ba? Buli ka pa. Ay! Pamata kang bilin. Balik ko. Bulsod. Papawas siya eh. Hindi ka ba? Nakatakbang po ka nasusunod. Hindi na, kaya ganyan mo kayo po eh. Di ba kayo? Nakablangan ni Chad. Nakablangan ni Okay, we have 5 sets. Subscribers, likers. Yes, manunod dyan. Siya po ay naka 5 sets na po ng kanyang long walk. So, challenge ko po sa kanya more than 7 sets. Yeah. So, meron po siyang 2 sets. Yan pa, abdo chume. Tulong pa? O, sige, itong giwaman din eh. Makulog pa. Giwaman din tayo. Diskarte. Kaya napakalaga po ng paglalakad ng ating stock patients, i-develop a lot. Ayun. Yung kanyang movements, lower back pain, lower back, yeah. Lower limb, dysphagia, and blood circulation. Ito po ay napakaganda pong exercises. Diba, alam ba? Wow. Balo na. Diretso ka nga patulad. Yeah. Easy lang ba? Easy lang. Dave. Relax. Relax eh. Yan pa kaya. Ayos ka ba? Are you okay? I'm okay. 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 Ano magsalita? Okay. Ayo. Okay. May liga. Ayan. Mama na. Kau. Makalili. Anak. Yang minum. Ha? Yang minum. Ano ka? Hello? Ayan dyan, yung mga show. 7 sets, more than. Check natin, mga subscribers sliders. Mga dyan, check. Push! Baka Japan. Push! Wow! Marami pa. Bali. Bilis mo. Yan, gancho ka. Scrubbers. Mana ka? Sa'yo baka ko ba? Yan. Straight body. Straight body, like my girlfriend. Ano? Kulang. Relax, focus. Yan. Focus na. Focus na. Concentrate. Yan. Kailangan mo isika mo. Yan. Straight body. Wala mo, isi sila. Relax. Hindi ka niya. So this is 6 sets sa kanyang long walk challenge this morning. Ngayon po ay Webes, December 12. Malapit na Pasko. Ando si Yenin eh. So we have 13 days to go. Pasko na po. Advance Merry Christmas all of you. Ayan. Maganda pa Pasko ni Apo Masyon. Nakakalakad na. Diba? Days na. 30 days. Nakaday ka rin ng studio. Ala. Kaya ka mo mas ka na. Ganda ginay ko pag kasalanan. Kita kanya ganda ba ko na. Gusto ni dati na ano. Hindi. Ganyan. Hindi. Ayan, nagpakanta kayo. Kung kaya mena. O, kaya mena. Uy, kaya mena. Relax pa, relax. Minalalat man niya. Okay. Ini. Nagkamatid. Okay. Relax. Matuan. Nandito ka talaga. Wala ka na.
Napasahan nilang i-revamp, palit ka ba? So, di ba diba? Straight ball, pero... Ang pagdaga. Kaya ba? Pangalan. Apat pa. Ano? Ang pagdaga. Anak, bayan, paano? Saan makasin tulog mo? Sakto yan, eh. Oh, Hindi bilis na. nakakabila ko na rin. May bilis yun. So, bumibilis na po ng konti. Straight ball eh. Stroke Alala ko patients. pa sa Okay, Asyo. Bingkang. 75 years old. Progress. Asyenda. Ano sabihin to? Pagkatapos Mexico. At almost 2 years mo din nakakalakad. Kaya, Asyong sarong na. Bayan. that's one. Yari na yan. Likod. Ang dito ka pa. Yan, makapuling yun. Ay. Nakalaliw ba? Paano ito makakalta mo? Yung pamela pala. Yung pakabili. Kasi importante rin na marakal. Yung slowly but surely. Yan. Ano pa bilisan? Relax mo. Pagdala sa akin. Just relax. Pwede Focus. ibutok mo. Pagdala sa pagdusura. Wala ka lang. Hindi. Bang mabulok bulok. Push. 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 Marunong yan daw kita. Marunong. Ang kita mo ko. Ano sabi? Relax ito ba? Manila siya ba? Kaya, ito pa. Ito. Ayun, ano na mo? Ha? Wala ako kakain. Sino kaya? Kaya kasi tagal ka makontak ka sa station mo yan. Kasi ipunta mo dahil makabata mo naman. Sino kaya ka? Yun. Seven sets. Yan. Nakaya po ni Apo Ngasyo ating 7 sets. Mamaya magpapagay siya ng konti. Ito natin yung bonus shot. Ito, bonus shot na. For 8 points. So, nakapasa po siya sa ating challenge na 7 set long walk. Yan. Diba? Ewan po, kaya pinawas ba, Nay? Diba? Tamas. Ikaw pinawas? Doon mo yung tanggawa mo na doon. Dali ka dyan, ito ka. Nalagyan ba? Lalo ka. Oh, betul nga, betul. Pinawayang. Wala ko pa. Kaya kung pa painaway ako, ilaas ng tarong ba? Relax. Ayos ba? Pagka nagkakang muscle, nagkakang tayo. Mabang. Tirang na. Exercise lang. Sinisan mo ka na. Kaya suhu kilban. Diba? Hindi ba? Mali. Ilaas ng tarong ba? So again po, yung pagka-therapy sa mga stock cases po natin, hindi po ito madalian. It should be by program and the discipline, hard work, coordination sa pasyente. So hindi po ito basta iiwan mo yung pasyente. It should be kailangan meron kang aftercare. Kaya nabigan po yung teamwork yung dalawa sa mga program na gagawin ninyo. Gaya nga po ni Apo Ngasyo, siya po ay sumusunod sa ating programa, kaya
mabilis po siyang nakarecover at nakapaglakad. Ang tanong pamilya ay very supportive sa ating speedy recovery program by modernong marketing po sa mga stock pieces natin. Like yung mga other natin dyan, mga iba, so hopefully ganun din sana yung mga natin dyan na makapag-cooperate din at coordinate sa ating mga program. Last shot? Wow, last shot? Pang-8. 8-8. Nakakita na kayo. Kalimang 8-8. So, I request one shot. Ano lang? Oh, yay. Yan pa rin. Yan. So, last shot. Pang-8. Laki ng improvement po niya po nga sa aming cardio session. Sabi ko nga malaki yung nagbago na yun sa kanyang movement. Yan. So this 8 sets of long walk. Bonus shot. Yan. Ayan niya. Push! Relax. Straight body. Kalaki ba? Dahan-dahan lang ba? Relax. Enjoy walking. It's God give to you. Yan, regalo ng Diyos sa'yo sa pasundarin mo. Pasundarin, yan ang regalo ng Diyos sa'yo. Ang iyong paglalakad. Diba? Thank you, Lord. Mas niya kayo niya. Diba? Thank you, Lord. Ayun. Thank you, Lord. Thank you, Lord. And our next aim yung walang hawak. Yan po ang abangan ko yung walang hawak na lumalakad sa atong asyo. Oh, diretso. Push! Yan po yung kaya ng apong asyo. Si Ate Pe, laging nanonood sa mga sa brothers. Straight up. Siya akong expert. Yan ang mga supportive kay apong asyo. Walang problema yung peta. Push! Push. Push! Nakakabis ka na. Push. Nakakabis ka na. Advente po yan eh. Kamaya yan, benda. Doon tayo. Kanina mama yun. Balance, push, balance ba? Relax, push, balance. Lubig. Yan, yan, Lubig kayo. yan. Siyempre matay. May tinang. Yan yung po yung power mo na. Namatay na. Yan, very good. So medyo lumalayo po ng konti sa kanya para magkaroon siya ng courage. Ang lalakad niya, ang balik ng kanyang lakas ng loob sa paglalakad. Kasi buhay nervyos. Wala yung takot niya. Muli na natin ang mundo ni Asyong. Asyong, aka Asyong. Hindi na pulo, nag-iyo. Bukas na mo. Kaya mga subscribers, likers, pasado po. May bonus pa siya mga susunod ng 7 challenge set. Siya po ay nakagawa pa ng 8 set long walk challenge. Congratulations na po Asyong. Yun. Okay.
tiyagaan. Wow. Yung therapy of tiyagaan. Ang buong natin. Disiplina. Pagmumula ka rin. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, so, betul pa, saka. So, yun po, good news po, dahil na overcome na, nagawa niya ang pumasyon, yung kanyang challenge ko sa kanya, sa loob niya. So, at least, alam natin yung kanyang improvement. So, we'll make exercises and believe. Wow. Ayun na ba, itong Pasko merong mas maganda pang improvement. Pupukasyon. So, tsaga-tsaga, di ba? Dito, pinapakita ko po yung kumabawang therapies of patients kasi some therapies are just only making their business. Ayan, o. Dito po yung depth. So, kasama yung tinatawag ng malasakit sa ating pasyente. Di ba? Kailangan malasakit tayo. Yan. Hindi lang yun na alas ka agad kailangan malasakit. So, I mean more improving and recovery ang aking mga angat sa mga pasyente. Para magkaroon po silang chance, muli maibalik ang nilang buhay na naglalakad. Diba? And some sort of relaxation. May pagkaya po yun. Diba? Prepare sa'yo. Actually, pag nakita mo ba yung una mong, di ba? Kita mo muna mong therapy, wala kang magagalaw. Nakasyas. Masisya kayo. Hindi mo kaya ka pa. Hindi ba, Ben? Hindi mo kaya ka pa. Hindi ka sabi tiksak yun. Matabayan ko siya. Masasala pala ay. Isyo, hindi grabe naman ito. Ito rin ako tabado. Asyong, together with Monkey Pweng. Tula ng darating. Para may pakayang darating. Pepe! Wala ang problema. Problema na eh? Nandito nga na yun? Hindi, may tatang na yun. May Hindi na lang po din nangyari ko. yan, nandito ka na dito. Wow, singles. Marami ang mga syok, singles. Kaya mga syok. Ilang nga ng babae ko? Ayun na. Ilang nga ng babae? Lima. Ha? Lima. Babae? Lima. Yung anak mo? Alam mo? Lalaki. Betong. Anong laki ng anak mo? Isa o naman. Then, apat. Kung anong maraming din. Ang gulot. Gabi kami nila. Laliwala ko ba? Nakapagsama na lang eh. Laliwala. Hindi nga lang may ko. Siyempre. Muna lang kaya kanya sila doon eh. Lalaki at Bilis. Di ba na eh? Maglakad. Ako mga syok. Ito bukas, di ba na eh? bukas siya ng dilo eh. Wow, ay pagdulong yan eh. Huwag maniwal yan eh. Huwag na ka ng dilo na ka naman. Bukan man kaya ngayon, mga banal stress, di ba? Kasi, walang paper na kaya eh. Walang paper ng steel cake. Tapos, punta ako kayo. Kurak. Wala akong magya. Ako rin tiyan yan. Bukas na mo? Kasi, di ba? Sama ko rin din. Ano ko rin din yan eh. Bukas pala, liko na eh. Bukan yan ganda. Ako rin din yan eh. Di ba? Dati ako rin sa diabetes. Ano? Isa kong kape. Huwag siya na kami kape. Dali ba? Talip ka. Ori sa kami. Easy. Anak ang oras. Alas pa? Alas niya. Business? Ay, pakita mo. Sama ngayon. Kasi may kasi ano ko rin, di ba? Mayari na kayo. Mayari na ka. Mayari na kayo tayo kamahan. Oh. Sabi mo kami sa grupo na yun. Tayo. Wala, pagkita niya.
Kasi mga niya pa yung May mga siya. ang dalawa. May rarat yung Kung kami. ang libo namin. Pre, may rarat yun. Karito. Ano ay Ben? Karito. Takyan mo lang. Luto na ang libo. Ben. Luto na ang libo na sa mga niya kayo ba? May rarat kaya po kaso. Diba? Pinarog ko gagaya pambalakang sister. Kaya ang bilang balakang. Hindi ka ba ito na ang libo yung dapat? Bira-bira po ang pinag yung 75. Nakala ka na ganyan. Bira-bira to. Kaya sa mga kurset na yan Uy, lagpas pa. Ito may sarasara sila makipin eh. Siya di ba, me? Hindi siya pag dinarin yun. Siya di ba, me? Ang galing yun, di ba, me? Masyarte yun, di ba? Kahit kung talan niya, Wow, pati ba sa masigil nila, kailangan dyan yung pasalamig, di ba, me? Pag-istorya ako ng tayo. nang lalakad din kung talan niya. Masaya. Lado mo! Grabe? Diba, grabe ba? Mali ba grabe? You sure? Bawa pag-isyo mo pa. Diba? Kailangan ko yung lakad. Siyempre, di ba, di ba, me? Di ba yun? Diba? Ikaw yung lumakad, di ba, me? Okay na. Wow, nilagyan mo ito. Lugar na marami yun. Grabe mo kasi yung. Sepak lang yung iba marami yun. May lagunan mo rin, kaya mo kasi. Bakit? Ha? May lagunan ka, diba? Bulot na yun? Malambot. What? Wow. Dati Malambot kasi. na katawad. Tatawad isa siyang mataba. Mapipit. Pilo ko'y taban. Pilo. Sino yung magkakita ngayon? Diba? Okay, friend! Meron ba niya katawad? Kaya sardo. Kaya kataba. Medyo yung back niya po, yung mga spasm niya, medyo mambot na kasi nag-continue yung aming program for 25 session. Tuloy-tuloy po yun, 25 programs. So, pag-continue natin ginawa. So, kaya natin po siya mga siya. Pagod niya bala. Marami pagod. Okay, so po ngayon magbe-break time. Tapos magbe-break time siya po nga siyong. Okay, okay. Dinadyan kape. Ano? Ay, sure yan eh. Kaya magka-uwi na nakamay. Ada bisita. Kaya mapalya tak? Mapalya. Iya kanya. Kape ko? Wah. Kanya. Oh, dilamu ka niya. Break kita pa. Sama. Oh, sige, bili na. So, ito po yung aming 30 sessions. Sabi ko nga, laki ng improvement niya mga siya. Meron, diba? Sige. Yan. So, dito po, yung kanyang session, makapanood nyo yung kanyang from the start, a lot of changes, a lot of improvement ang naganap at nangyari sa tulong at awa ng Diyos sa aming pagsisikap and speeding of the program at sa kanyang coordination at cooperation niya po kasi. Kasi may mga pasyente po talaga tayo na kailangan talagang eagerness yung kanilang paglalakad. So actually, lahat ng po ng pasyente natin ngayon po yun. So ang ating problem na lang po talaga ay si Apo Jose Laksina,
Iba po yung kaso niya. Kasi Nag-bilis ako. related yung kanyang kaso. Siya po kasi po ay talagang madaling palakarin kasi nga yung mga muscle na kasi nag-lock lang. Tapos kailangan talaga ng proper motivation. At yung hawak sa kanya, kailangan talaga matutukan ito. So yan. So ito na po yung aming resulta. Ang kanyang paglalakad. So ang aking target ngayon, yung paano ko siya ma-motivate ng walang hawak naman. Diba? Kita nga rin, ba eh? So yung aming next ngayon, so more on munang ngayon, palalakasin ko yung lower limb o natawag na yung legs power niya at yung pagtayo niya, medyo pukot siya. Alam mo na eh? So bago ko ito bitawan ng walang hawak, tapos lalaki kami sa labas. Alam mo na eh? Kaya biya akong expert, kikilwal. Ha? Yeah. Salamat Ate Esca sa kape. So, napakabait po ng mga tao rito. Especially kay Mang Kepwe, kapag tumatang pa rin, mga kape. Kaya ako expert eh. Kay Vincent, kay Vladimir. Kay Janice, ano? Kay Rio, Horacio. Sino isang anak mo? Sa buwan? Banana? Parang banana. So, sa lahat ng mga anak po niya, Ate Horacio, sa inyo lahat, ito yung aming, so, panoorin nyo aming vlog, kung bakit nyo naman, nasiyahan kayo, na ang inyong ama, this coming Pasko, ay lumalakad na. Pinakamaganda po regalo sa mga pasyente natin, lumalakad ka na. Diba? Man is nothing, walking is good. Diba? Oo, diba? Pero, kailangan pa rin lang. Oo. Yan. So, after this po, kung papahinga niya, medyo kakatlo po ito para next, bukas naman for our next session. So, after this, I massage yung light massage, and then, kukulit din po natin sa mamaya. Ayan, meron po tayong special verse ngayon. Ang ating verse ngayon is Proverbs 3:5-6. Bago po tayo, bago po ating blood kaya pong asyong. Babagay kayo sa salita ng Diyos. Gaya po niya sa Proverbs 3:5-6. Sabi nga rito is, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him. And He shall direct your path. Sabi ngayon, huwag tayo magtiwala sa ating sariling karayahan. Magtiwala tayo ng buong puso sa Diyos, sa buong asyong. Kay asyong. So, I trust my Lord, nagdadaling sa buong asyong kaya siya muli. So, this also help a lot to trusted namin sa ating liga. Wala ko kanina. Kanya mo rin ka ako Esther? Kanya mo rin ka ba? Ayan. So habang nag-ensure po si Apungasyo, ang kakapin naman niya. So nakita po yung kidneys niya, improvement, sa paggalaw niya, pagsalita niya, talagang marami ng pagbabago ang nangyari kay Apungasyo for this 13th session. Kulang may mo? Ha? Hindi naman. Yung kalipat ako yun. Siya, Apungasyo. So meron pa tayong newcomer na pumasok, si Constante. Ayan, Pungol, from District 8. So po ay kakasecond session pa lang siya. So nilipid po ito ng ating regular client. Yan, si Ate Marlene Martin. Yan. So thank you very much Ate Marlene Martin. Thank you sa akin kay Kuya Constante Pungol. Yan. At muling makakarecover itong taon ko. Ayan. Nakaran na ako dito. Biyasa yan. Ako na eh. Nakabisakya sa mga So, yun po. Kata po natin ito.
Hanggang sa muli po. So kapag nagkakapagay mo na ang Will Campis vlog, journey po namin. Yan pong Rasyo, Bingkang, 75 years old po siya. Ano bang trabaho ba? Ano ba? Farmers po siya, masipag po siya farmers po siya. So nakuha niyo po yung sipag, diba? Sipag po siya, sipag sa pagiging farmers. Yan. So nakuha niya yung sakit. Yan. So ngayon po, sa tulong ng tawa ng Diyos, kasi natin experience, and we adapt and we apply yung makakatulong ng higit pa action sa kanyang speedy recovery. Yan. At sa lahat po ng mga kapatid ko dyan, shoutout sa inyo lahat dyan. Mula kay Ate Julie family, yan, kay Ate Minute family, gusto kay Bandakari, ang mga Kui family, yan. Kay sa mga Ramos family, kay Ate Julie, kay Jing, sa kanyang pamilya, kay Boboy, kay Kuy Nobel, kay Jeanette, yan, sa inyong pamilya, sa mga nakis, yan. And God bless all of you. Again, sa aking mga kapatid sa may dating, yan. Mga Salak lang, Gutierrez, yan, Kagyat lang, sa may Batasan, Madela Cruz, yan, Garcia, all of you guys, at mga yubo sa Bicol, at sa iba pang bansa dyan, sa inyo na shout out, and shout out also sa aming mga katulong pa dyan, kabasketball sa may Tangle, every Sunday, mga senior dyan, sa inyo na guys, shout out, at kay Paring Dong Padilla, shout out, yan, yung masipag na tao. Bago ka ng 7-Eleven, pa rin, kita ngarap, kita gagambay, kita, ang dong ito, parin niya. Wow. Tinggal membalik. Ito yung korporan. At sa lahat ng mga lusong. Bukid. Sali, yan. Sunungan dyan, siya tao. At sa lahat ng mga Bingkang clan dito, shout out, di ba? Shout out. Shout out Vincent. Shout out Bloody. Di ba? Shout out kamu Janis. Shout out Royce, di ba? Shout out Banana. Yan, mga po niya. Ano pangalan? O, lahat ng mga po mo shout out. Shout out po. Babati ka po? Babati ka po niya. Babati ka po. Binabati mo siya. Opo. Bawa, shout out. Kaya mo Australia. Kaya, shout out. Buang. Shout out kay Eva. Tumangin ko dyan. Sa abroad. At sa iyong asawa. Yan. Support sa iyong pamilya. Shout out kay Flores family dyan sa may Matagdak. Shout out. Lunag. Makaplay. Shout out. Yan. Pauline. Pauline, magaling ka. Shout out siya, Pauline. Tuting ko. Isa may singa, shout out. Yan. Kaya ito siya sa kay Kuya Roque. Shout out, guys. Hoy, guys, alam ka shout out? Batiin mo. Buhatin nyo, batiin mo anak mo. Sige mo, shout out. Yan. Kasi kung mo anak. Bah, agis mo yung issue mo. Bilis na. So again,
This is Moderno Marketing 2. And Walang problema si ito Teta. na po yung aking vlog. God bless all you guys. And tomorrow again for our next sessions. Mamaya po ay dito tayo balak mamaya. Kay Nunag. Ayan, Basya Nunag sa kanyang hard program. So kay Kuya Asyo, ang kanyang program is very light pala. So we don't need to apply hard program kasi medyo starting pa lang yung kanyang paglalakad. Light program. So God bless po guys. And please don't forget to subscribe, like and share my YouTube channel, Moderno Marketing 2. God bless po. Salute! May credits ka niya.